Magandang umaga mga bata! Muli, ako ang iyong magiging guro para sa umagang ito. Kayo'y handa na ba? Ang pag-aaralan natin ay sa Filipino. Pero bago ang lahat, magdasal muna tayo. Iyuko ang inyong mga ulo, ipikit ang inyong mata, tayo ay manalangin. Diyos Ama, maraming salamat po sa ibinigay ninyong pagkakataon upang kami ay muling matuto. Gawaran mo po kami ng isang bukas na isip at damdamin upang maisabuhay ang mga itinuturo sa amin at maunawaan ang mga aralin na makatutulong sa aming pagtatagumpay sa buhay. Ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Muli, magandang umaga mga bata. Ang ating pag-aaralan ngayong araw ay Filipino at ito ay tungkol sa paghahambing. Pero bago ang lahat, basahin natin ang kwento at unahin natin ang talasalitaan. Ang una ay ang bumbero. Ang bumbero ay tao na may tungkuling pumatay ng sunog. Pangalawa, kakahuyan. Malawak na lupaing maraming punong kahoy. At pangatlo, barangay. Ang barangay ay kapulungan ng mamamayan sa nayon o purok ng bayan. Pang-apat, kahol. Kapag sinabing kahol, ito ay tunog na ginagawa ng aso. Ngayon naman, ang ating kwento o ang pamagat ng ating kwento ay Lulu. Kunin ang inyong mga aklat at buksan ito sa pahina 144. Isa akong bumbero, nakatira sa isang bayan na malapit sa kakahuyan. Kami ng aking asawa ay may 2 anak at isang alagang aso, na ang pangalan ay Lulu. Napulot namin si Lulu noong maliit pa lamang siya. Sakitin at payat na payat si Lulu noon. Ngayon, mas masigla na si Lulu kaysa noong una namin siyang makita. Malusog at mabilis pang tumakbo. Tulad ng isang bata, mahilig maglambing si Lulu sa amin. Kaya naman, ang aking buong pamilya ay masayang nakikipaglaro lagi sa kanya. Kapag nakikipaghabulan, kasing bilis na rin ng kabayo tumakbo si Lulu. Kaya naman, hindi namin siya maabutan. Minsan, pumasok ako sa trabaho nang biglang dumating sa amin ang balitang nasusunog na naman ang kakahuyan dahil sa nararanasan naming matinding pag-init. 2 truck agad ang umalis mula sa istasyon at isa ako sa mga bumberong sumama. Nang marating namin ang kakahuyan, nakarinig kami ng tumatahol na aso. Hinanap namin ang aso at laking gulat ko nang makita ko si Lulu na lumalabas sa kakahuyan. Bit-bit ang 2 pusa sa kanyang bibig. Agad kong kinuha ang mga pusa at inilayo sa sunog. Niyakap ko si Lulu dahil sa kanyang ginawa, ngunit maya-maya'y tumakbong muli si Lulu pabalik sa nasusunog na kakahuyan. Pilit naming hinabol si Lulu, maya-maya'y narinig naming muli ang kahol ni Lulu. Sinundan naming muli si Lulu hanggang makita namin siya na may katabing bata na nakahantusay sa damuhan. Agad naming sinaklolohan ang bata at inilabas sa kakahuyan. Ligtas ang bata. Agad-agad kaming pinuntahan ng ina ng bata at sinabing hinanap ng kanyang anak ang mga alagang pusa sa loob ng kakahuyan nang biglang magkasunog. Lubos ang pasasalamat ng buong barangay sa aking alagang si Lulu sa ginawa nitong kabayanihan sa pagliligtas ng buhay ng tao at ng kapwa niya tao. Iyon ang kwento ni Lulu. Ngayon naman, pag-aralan natin ang nangyari sa kwento. Ngayon naman, anong uri ng hayop si Lulu? Si Lulu ay isang malambing at matapang na aso ayon sa ating narinig na kwento.
Ngayon naman, pag-aralan natin ang paghahambing. Ang paghahambing ay ginagamit kung naghahambing ng dalawang antas o katangian ng tao, bagay, ideya at pangyayari. Uulitin ko, ito ay paghahambing sa dalawang bagay o dalawang katangian ng isang pangalan. Mayroon tayong magkatulad at di magkatulad. Kapag sinabi nating magkatulad, ito ay ginagamit kung ang dalawang bagay na pinaghahambing natin ay pareho ang katangian. Uulitin ko, kapag sinabing magkatulad, sila ay pareho. Kapag naman sinabi nating di magkatulad, ito ay nagbibigay ng diwang pagkakaiba, pagtatangi o pagsalungat sa pinatutunayang pangungusap. Uulitin ko, kapag sinabing magkatulad, sila ay parehas lamang, pero ang di magkatulad ay kabaliktaran nito. Sila ay magkaiba. Para mas maintindihan natin ang paghahambing, meron tayong kailangang sundin sa paggawa ng mga salita o pagbuo ng mga salita. Una, kasing at idadagdag ang salitang ugat na nag-uumpisa sa letrang D, L, R, S at T o tanggalin ang G sa kasing bago idikit ang salitang ugat. Halimbawa, kasing at idadagdag natin ang taas at ito ay magiging kasintaas. Kung makikita ninyo dyan o sa ating halimbawa, ang salitang ugat ay taas. Ito ay nagsisimula sa letrang T at aalisin natin ang letrang G sa kasing. Ito ay magiging kasintaas. Uulitin ko, ang paghahambing na ito ay para sa magkatulad. Susunod, kasing at tulin. Mapapansin nyo ulit, ang ating salitang ugat ay nagsisimula sa letrang T at tatanggalin natin ulit ang letter G. Magiging siyang kasintulin. Panghuling halimbawa, ang salitang ugat ay saya. Ito ay nagsisimula sa letrang S at idadagdag natin ang kasing sa unahan at tatanggalin natin ang letrang G. Ito ay magiging kasinsaya. Halimbawa, magkasintangkad si Bea at si Vince. Ayun, tinanggal natin ang letrang G. Magkasintangkad dahil ang salitang ugat ay tangkad at ito ay nauuna ng letrang T. Susunod na kailangan nating tandaan ay ang bagay na ito. Kasing at dadagdagan natin ng salitang ugat na nag-uumpisa sa letrang B at P, palitan ng NG sa kasing ng M bago idikit ang salitang ugat. Ibig sabihin, kapag ang salitang ugat natin ay nagsisimula sa letrang B at letter P, tatanggalin natin ang letrang NG sa kasing at papalitan natin ito ng letrang M. Halimbawa, kasing bango. Ang salitang ugat dyan ay bango. Ito ay nagsisimula sa letrang B, kaya naman ang kasing ay magiging kasim. Kasim bango. Kasing at payat, magiging kasim payat. At panghuli, kasing bigat, ito ay magiging kasim bigat. Uulitin ko, kapag ito lamang ay nagsisimula sa mga letrang B at letrang P. Halimbawa, magkatulad ng damit sina Faith at Sean. Susunod na halimbawa, parehong maganda ang kambal. Ulitin ko, parehong maganda ang kambal. Ang dalawang halimbawa na ninyong narinig ay halimbawa ng magkatulad. Ngayon naman, ito ang susunod nating pag-aaralan, ang kasing at dadagdagan siya ng salitang ugat na hindi nag-uumpisa sa D, L, R, S, T, B, o P. Idikit lamang ang salitang ugat. Halimbawa, kasing bilog. Ito ay magiging kasing bilog. Kasing halaga, magiging pa rin siyang kasing halaga. Ito naman ang mga halimbawa para sa mga di magkatulad. Ito ay yung mga
magkaiba sila ng katangian. Mas matangkad pa ako sa iyo, Peter. Ginamit dyan ang mas. Uulitin ko, ginagamit ang mas kapag ito ay di magkatulad. At ang susunod ay mas maganda ang rosas na puti kaysa rosas na pula. Kung mapapansin nyo riyan, ang ginamit nating salita ay kaysa. Mayroong mas sa unahan at sa may gitna naman ay mayroong kaysa. Kapag nakita ninyo ang kaysa sa isang pangungusap, ibig sabihin ito ay di magkatulad o di parehas. At panghuling halimbawa, higit na makulit si John kaysa kay Edmond. Isa pang halimbawa na pwede nating gamitin dyan o isa pang salita na pwede pa nating gamitin ay ang higit upang ipakita na di sila magkatulad. Mas, kaysa, at higit. Yan ang mga salitang kailangan nating hanapin kung ito ay di magkatulad. Ngayon naman, buksan ang inyong mga libro o aklat sa pahina 151 at sagutan natin ang mga sumusunod. Ang kailangan lang natin gawin ay isulat kung magkatulad ba ito o di magkatulad. Uulitin ko, kapag sinabing magkatulad, sila ay pareho lamang at lagi nating nakikita ang salitang kasing. At kapag naman di magkatulad, sila ay hindi parehas. Ito ay kabaliktaran ng magkatulad na makikita natin ang mga salitang higit, kaysa at mas. Una, mas mahaba ang ilog ng Cagayan kaysa sa ilog ng Mindanao. Kung mapapansin nyo, meron siyang mas at meron siyang kaysa. Ibig sabihin, ang sagot ay di magkatulad. Pangalawa, magkasintaas na ang kambal. Meron kayong makikita dyan na magkasing, kung kaya't ito na ang sagot dyan ay magkatulad. Pangatlo, mas mataas ang marka na nakuha ni Jen ngayon kaysa noong isang taon. Muli, meron siyang mas at meron siyang kaysa. Kaya naman, ito ay di magkatulad. Pang-apat, mas matamis ang mangga kaysa pakwan. Kagaya ng nauna, sa number 3, ito ay may mas at merong kaysa. Kaya naman, ito ay di magkatulad. Panglima, kasintulin ng aso ko ang aso ni Boyet kung tumakbo. Kung napansin nyo, meron siyang salitang kasintulin o kasing. Ibig sabihin, ito ay magkatulad. Sila ay parehas lamang o pareho lamang. Pang-anim, mas malamig sa Amerika kaysa sa Pilipinas. Muli, ito ay magkatulad dahil sa salitang mas at sa salitang kaysa. Susunod, pang-pito, magkasing taas na ang magpinsan. Gumamit tayo ng salitang magkasing dyan, kung kaya't ito ay magkatulad. Pang-walo, mas mahusay magluto si nanay kaysa kay tatay. Ito ay magkatulad dahil sa salitang mas at sa salitang kaysa. Pang-siyam, kasing asim ng kalamansi ang sampalok. Kung mapapansin nyo, mayroon ulit siyang salitang kasing. Kung kaya naman, ito ay magkatulad. At ang panghuli, pang-sampu, higit na mataas ang puno ng niyog kaysa puno ng papaya. Kung mapapansin nyo, ang salitang higit ay nariyan. Kung kaya naman, ang sagot ay magkatulad o di magkatulad. Ngayon naman, sagutan ang inyong aklat sa Filipino sa pahina 151 hanggang 152. Muli, para sa inyong takdang aralin, sagutan ang inyong aklat sa Filipino sa pahina 151 hanggang sa 152. So, sana ay may natutunan kayo ngayong araw mula sa akin, grade 2. Sa susunod na aralin natin, paalam!